Ato'y pailatipaw na nga sweldom na malpas ato'y balay. Adi itid ko adi mauting nga sweldom. Thank you, boss. Sige. Tapi parang balay ulit, sa kiya ba ma? Why, sige. Bati kay tanan, adupay kwakwak di kay. Sige, boss. Sige. Dre, nagluluto mo na eh. Siya, Yung kanya tao kapukan na gusto yun yan. Uy, puro pa na talaga. Kailangan ng bagit yan. Ano sa akin? Layak talaga na purma na. Alang-alat talaga pinakarawid na. Palda-palda mo din. Kumita man to yan. Talaga mo ito. Talaga pati kanto na. Wow! Ano yun? Talaga mo ay. Uy, partakan nyo tao! Dapat next Friday tayo! 3 stores pa yan, takol! Sana Takol mo na kwartate yun. Malmalpasing. Ay, kurak ko na baboy natin ba? Isa pa kita mo nga na lang ako. Malpas kaya natin bagay nga papatakda mo din sila eh. Kapo si Kane, oh. Ang nagisyo namin yun. Kaya naman si Kaya. Yan, patungtungan. Ang pabanikis pa eh. Para gamit niya puro mambanikis eh. May tipistunan na eh. Nakaraksa mo ba? Kaya, Ganun ba siya? Ano, kanta ko na. Buka, hindi ako makita. Pagkari natin gitan. dagsin natin ko na si Kaya. Ito padlak na. Bursa mo yun, ila ko daw bubutay, mabali na ta. Import natin, oh. Made, baka sa pulinda. Ano nagsilingin? Una yung boy. Nagsiling mo ating motor mount. May tayo. Atrate kang gamitam. GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan natin for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo tikas ta boy. Magatang mo ito TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din eh. So gumatak to manin. May met pa no gumatang ka tikas to iti gatangay buy one take 2, buy one take 3 ta mas makatipid ka jay. Nung mabalin uri may salang kasta. Mabalin latta. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamuti kasta. Uy, kita mo ni ati lugan ko. Kasla barbalo latta ka na yun. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkarti ka mo tayo. Mga lang mo ti. Perman! Ayo! Upis na ba yung nararamidin yung tawi? Mahal pa sa ating project mong Purman Team siya. Takto na korta man natin ah. Sana Una, basta kapartag patrabaho. Kababay mo dikit kanya. Dati ko next project ko. 3 store sajay. Punga yan, 3 storage. Talo nga butika. Nalalawa di ba? Tiba-tiba man din yung sin. Talagang sinsado ka na, Timsay. Baka di na kami kamamon, no? Ito ti kwarta mo. Malipatan kayo, mading mata. Apa niya pagpag natalo na butika, ay pagbagak 3 storage, talo na palapag. 3 storage? 3 story ko lang kami na palugar nga palapag ko. Sumulang nga jay, basta datri na. Panyo yung tiya. Awan, napalapas kami lang. Nakita kami nga mamalpasan natin project mo. Gantayo man junig na, no? May mo lang. Mapanlata, tamakita yata, aramid ka. Ayun. Ayos ah. Talagang lastog natin nga tao na. Maya, kita nyo ito kisam ninanay. Quality. Kinis, di pa ka nakarabis ka na yun. Una. Awang pa awang na na eh. Bilang mga nagkisamit po eh.
Pati ito tiles na eh. Lain talaga din yung matakaw. Siyempre, nalagay ka di bataang, nalagay ka di Purman. Una ako talaga. Hindi ba kung kanya mo din siya? Kung nalaing di Purman, napintas ti kalabasan na. Kita ka tanay, Fornesa na. Mayasin na ka na. Cornesa? Ano ti Cornesa ta? Ata. Kung may sa patawag ta? Atay? Kita na yung tingin. Atay. Tanda. Nalagay mo talaga ang muna, Purman nga talaga. Wow! Cornesa lang itawag ta. At tingin na, natawag din eh. Atanay. Corneto. Corneta. Ata. Hindi ka muna kanatan. Purman ka, di mambaw? Nakaliw, nakatipang panahon ito. Posible, palusot ka pa ilaan, di mamata? Wata, plywood. Plywood ba tayo? Boy, Oo. Tama. uri mo pasada ka, hindi mo nanaw. Posible. Wala ka multiplex? Boy, ako gaya ka multiplex. Kisa ba? Ano na ibigyan na ipagan? Di lang mo. Yaman yan ay. Uri kantuan na ay. At inuti kantunat ta. Ito ni. Kanto ba tawag kita? Oo. Sabi niya kung matawag na. Tayo. Ha? Edge. Atay. Edge. Pinakaigig. Age. Ito natin pinakapurtong. Ti Cantona ni Andres. Wala daw. Hey, may panakahulog na naglenggi nagpalitagat to yan. Linting sila. Wala na yung tao ma. Talaga oh. Ganda mo palitan to ma. Gwapo pa ate Six na eh. Ano yata yung Purman Team Sai? CR. Si naglawa, kwarton sa atin eh. Mali, CR ata. Maglawa mo ato yung sigaw. Ito nyo kami. Ni? Ano na yun? Big time na talaga ating yung kwarto yung Purman Team Sai. CR pa lang, kwarto na eh. Laway ah. Baling ka magtaray-taray ti si ano na yun. Mabaling na duwa ito na, ito division na. Yeah. Siguro ito shower. Ay, jay shower. Ito'y kwa. Pagtakyan. Kwarto, shower. Pagtakyan daw eh. Purman sa tao. Boy, sakto. Sunod na nagkakapadyo plano sa ate ko na na eh. Ah. Gabi ng timana. Nga ba tawag kita PBC? PBC. Ah. Magpapatalis na yan ay. Kaya nga rin ng tiles yan. Alam na kalibel. Hindi, nagmay. Isa ba yun eh? Kaso naputol ito eh. At aircon lang wala tao eh. TCR. Ano naman? Kwarto lang. At yun na pa eh. Eh, tawa ka nga yung pamutaw. Ay, pagsingawan. Boy. Ano the aircon? Nung namimit ko man the aircon na TCR eh. Naputol pa. Tiktok. Gwapo mga ti si ano na. Mayat yan. Bakang siguro may kanya to. Ayos talaga. Quality. Quality na ka ah. Eh, parang sila. Mayatan. Eh, ato'y pailati pa na nga sweldom na ano, malpas ato'y balay. Adi ti itin ko adi mauding nga sweldom. Okay, thank you, boss. Sige. Ang tapi para mo balay ulit. Sa kiyo ba ma? Wai, sige. Eh, bati kay tanaan, ano, adupay kwak-kwak di kay. O, sige, boss. Sige. Nagluluto mo na eh. Simalay. Yung kanya tao Kapukan na gusto ko yun eh. Boy, puro pa na talaga. Kailangan ng bagit to ah. Ano sa akin? Patala mo. First time ko makaibigan. Gamamata ka men. First time ko makaibigan gusto ko. Ay, Mata makaibigan ko tas nakadaw. grabe na naman Namalpas, tapi lain na. Taklo Taklo pa ya. Pau na pala nga to eh. Kasi kayaw, tagdagit kayaw, tamakagdung kayo istaw eh. Sana all. Manuata nga ako. Punta. Daduma ka sa? 300. Patak ng kulay. Sana all. Balik ng utang din siya. Ang patak lang. Huh? Ay, wala. Buti pa lang papudutot pa lang mata. Kay kawawat daw, tamo maong. Oo, mga tao. Bata nga arte baro-baro nga glass mo na mintak pa tayo glass mo nagagit ka lang na pati ato kam ni metro na metro tin nagagit maburburan na Talaga, gumata nga. Tamba? Hindi mo pabulong. Hindi mo talaga kaya? Minsan to napabulutan ka. Magamata ah. Siyempre, kay Wagat, kapututan na Ay, pala. wala. Di ba kurang gawin next project mo? Wala na kami sumat ah. O sige, dua kayo lang kayo. Hindi mo nga banda dyan. Tapos na lang ng tao. wala na kami ako tagapala lang O sige. O galalat kayo ah.
Dres, abang pamaya tatanong mag-utang ta kanya na. Ano? Ay, winta ah. Nataman. Partak ka talagang panunot. Ayos, kumita manan. Paldo. Mercedes, dapat pakastartan. La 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 la